Abdul! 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 Batin ako, Abdul. Magsulong na kita, batin ako, Abdul. Batin ka, magsulong kita, batin ako. Magsulong na kita, batin ako. Kasagduan, ha? Batin ako. Ito na ako muna. Kaya man ka, magsulong na kita, batin ako. Oh, batin mo na ako. Na kaya na ka, Abdul. Lingkod na ka mo. Magsawa na kita. Kaya na ako. Muna ako muna. Bismillah. Nah. Mumusa mali niya, Abdullah. Muna na ako. Oo, Madji. Mumusong kuman. Ato na kawa naman ito pala. Mumusa, lukuwi marayawa, simbanggira. Okay na, muna na ako, ha. Lukuwi, mumusa. Tomorrow. Uy na. Sagang po natin. Uy, sakit ng tiyan ko. Ito magpuasa ba ini? Ay. 3:45 in the afternoon. Ay. Santo natin ito. Di na ako yan, di ko na makaya. Ito magpuasa ini. Wala rin ang Madji. Di nila kaingatan mangita ko na ako magto. Pagkaon pa ko ayat to. Wala siya Randy. Yari, ang daral. Sarap sa ini. Yari ang Madji. Yan kabistuan niya. Kuwan tamarayaw. Sarap sa daral ini. What? Oh my God! Ito ka, Madji. Ito na ito. Luro ka na, Abdul? Imaon ka? Ha? Luro ka yan? Why, Madji, why? Nanghihadya ko pa ko. Nanghihadya, ayaw kimono ay. Sabi tamaw ko mo. Nanghihadya ka, Madji, nanghihadya. Marayaw. Mana ako kimono ka. Marayaw ang kaway kimono. Ay, unto'y kalupahan ko. Doon na ka ba? Ay ka magkaon. Puwasa kita, magkaon-kaw. Oh, Madji. Oh, lira ko. Wala ko gimana, lira ko. Ito na ko. Ang pagkalupaan ko. Doon na ko. What? Kimon ka to? Eh, wala Madji, way. Kimon ka to, way. Wala ko kimon, way. Wala ko kimon. Nangyadya ako. Mamutin pa ka, oh. Wala na kayo mo yan? Mimikit yan? Ha? Ha? Oh, no. Oh, Madji. Kimaw na ako. Di ko makayap dito na ko. Ewan, maap na, Madji. Maap na. Uting pa ka, puasa ka, kimaw ka. Ano yun?